our channel is me, Papang Mama B and Nanay Riz. For today's vlog, kami po ay magmumukbang muli. Pero bago yan, tayo ay magpapasalamat ulit sa mga viewers, sa mga subscribers, sa ating mga sumusuporta sa Kakabsat TV. Dahil tayo ay 1 year na! Exactly po mga kabsat, dahil tayo po ay 1 year na. So ano ba inaantay natin mga kabsat? Kainan na panin! Bali, ano kabsa? Ang bilis ng 1 year, no? Naka 1 year na tayo mga kabsa. Ako hindi ko alam na 1 year na para tayo ngayon. Ang bilis. Bilis. Parang kailan lang mga kabsa. Naka 1 year na pala kami. Dahil sa pagkain ko sa palaya, nakalimutan ko ng 1 year ka pala ngayon. Ay, bali mga kabsa. Ay, Mama B. May nag-request nga, nga po pala mga kabsa na si Mama B ay mag-i-English para mga kabsa. Oo. Ay. Oh my God. Okay. Ito ate tatanungin kita. Tagalog ang pagtanong ko sa'yo. Ano ang, anong tawag talaga? Yung pinakakatawa. Ay, nakakatawang Video. video natin o vlog natin. Na hanggang ngayon paulit-ulit mo pa rin. Paulit-ulit mo pa rin na pinapanood at natatawa ka pa rin. The best for me of the comedy. The vlog of the Kakabsat TV. My favorite is the bubble gum. Kumain ng bubble gum. Oo, ganun-ganun yung mukha. Wacky Bakes. Ay! Yes! Wacky Yaki. That is the best. My favorite comedy words. Okay. The request I'm English. Okay, now. I'm prepared. My English now. That's why I'm eating to green crust. The sample lady. What's that? The English there is better good. The bitter good of myself. The bitter good of myself. You 1 and 2. And 3. Okay. The request my English. Because the English nahihirapan ako. I'm so tired. Pero kakabsat, ako ay nag-English para sa'yo. Ikaw na nag-request, I'm English is talking now to the vlog, the Our Planet, ang Kakabsat TV. The bamboo curse. I do not English to my okras. Okra. Lady finger. Lady finger ano? Lady finger? Lady finger? No. It's at the green leaves. Na. Green leaves ata. Kapsat. Thank you to request. Because me is in the wait, can you wait because my brain is nakulkol na to the isip to English me because I'm tired.
but I'm happy Ako, good. happy Mm. to all To all. smart globe talk and text son I love you all Kabsat come to it Yeah. sana kakabsat meron ko dito yung ano ba yun yung apple Hmm? I love to eat apple Yes, so. broken joke anywhere you go Oh, mababe. Total may nag-request naman na viewers sa iyo. Sige nga. Sabihin mo nga sa English lahat itong mga kinakain natin dito, yung nakahanda dito sa harapan natin. Lahat yan. Pati ito, mga sausawan, gano'n. Lahat ang nakaharap. Lahat na nandyan. Sige nga. Oh, this one. Mhm. The salad. Salad of the ampalaya. I do not English to ampalaya to salad. Okay, I'm Tagalog na because because nahihirapan ako ng English ganito, hindi ko alam ng English. The English is the baby corn. Okay, that's why. Mga yan, lahat ng mga nakanda. And this one, potato. Potato mo. Ay! No. Tomato. This is it. And the mother finger. Lady. Ah, lady finger. Eggplant. Oo, galing. Eggplant. Gustong guys. Ano ko? Salted egg. I'm a perfect. And this one? This one. Ampalaya, English is umbrella. Ambot sa imo na, anak. And California worms. The dip inside and the dip in my side. And I'm chilling in. Ano naman to? Tawag dyan? English. Ang Tagalog, bagoong. Pero sa English. Fish oil. Yung isa pa. Fish. Pesos. Oh! Galing. I'm a perfect combination. Okay. This one is adobong Adobo? fried egg. Anong fried egg? Adobo na nga, fried ka. Oo. Oo, adobo. Adobo. Adobo mo ako. Adobo egg. Okay. Adobo egg. And corn chips. Ampalaya ang Tagalog. Paria ang Ilocano. The English, little gold. Wow! Little gold. Tinuno. Tinuno. Tinuno na uram. So, kapsa dati nga si ito nga si Dami. This all, nutritious para sa ating mga anak natin. Okay. Ito ang lagi natin ipaulam sa kanila para the brain is the boom and to the
Saan ka ang bunso kabsat ano? Hindi naman pwede na wala tayong, yung Dolce, kamo. Dolce, kamo. Ikaw ang bunso, ikaw ang kukuha ng Dolce. Okay, punta muna kapsat, kainin muna natin. Kain na. Kukuha siya ng ano namin, rotas. Na galing sa puno ng alaaw. Ano? Makakain na yung alaaw. Sa puno ng guyabano. So kakabsat, may natira pa kakabsat. Itong natira kakabsat, itatabi namin para sa panggabihan namin kakabsat. So andyan na si Papa Ant! Wow! Wow! Di karabaw, di batuti, batutin tambor. Nakuha ko nun sa akin. Guyabano. Ang tamis. Perfect of the combination to all the eating more. Sige natin. Seedless. Seedless. Yung guyabano seedless. Seedless anong nangyayari na? Hindi, ano yan? Itago ko. Ang sarap. Subukan nyo. Kubgong? Masambit. Subukan nyo lang. Sarap. Kabsat. Isaw-saw tayo mamakali. Now! Perfect. The taste. The taste. Yung guyabano at saka tubagoong. Try nyo lang. Ang sarap. Masarap ito kabsat. Ito yung kwan. Best of protein. Best of all. To all. Saan mo nakuha yung best of protein? To all fruit. This is the best of protein. The ABCD, vitamin C. At dyan po nagtatapos ang aming vlog for today mga kabsat. Don't forget to subscribe our YouTube channel Ang Kakabsat TV at ganun sa aming Facebook page account Ang Kakabsat TV at ganun sa aming TikTok account Coco Jan 06. Please like, Share and subscribe, and hit the notification bell below para palagi kayong updated sa aming bagong video. Happy Anniversary!